Ah, ano na yung saving, may Mastercard, Visa. Yun na yun, i-deposit ko lang. Yun na yan. Yung sa baba. Card number yan nasa ibabaw. Yan ang sa baba. Oo, yan ang yung kunting number. Tandaan mo yan. Pag mabili ka sa Lazada, ang gagamitin mo ito sa taas. Card number yan. Iyo, ano nakasulat dyan? Yun, ilalagay mo dyan. Dahil, wala. Kinagtutukan, hada sa Dahil, sabi nila, daytan nila isang video sa halabaon. Pero ang kinagtutukan sa tutukan sa pinag-apan sa hada na daytan nila naka-video sa halabaon. ano yun, may register mo. Sige man, i-card mo. Tapos man card number. Sige dahil. Kaya mo nalagay. I-card mo na. Ano nakasulat dyan sa pilapan mo, account name? Ilagay mo yung pangalan mo. Lahat. Ano? May papel ka? May nakasulat naman sa papel.
Eh, zero pa kasi inuutahan. Huwag mo! Sobrang laban! 3 minutes? Pakalimutan natin. Kali, ano pong oras ko sa computer mo, Ana? Ano pong oras ko? Oh, okay. Diba? So, 1 minute. Eh, mo. Kasi magkakaroon naman ko. Tapusin mo na sila, nakaregister. Ah, Minimum po, hindi pwede natin yan eh. dahil, Minimum po po mga satisfaction. yun ah. Makamit ako. Pwede lang. May kwarta ka pa?
iba naman. Bukas ko ng buo. Yeah, sorry.
Then, nagpilog ako ma-fail ako. Hindi. Di ba manalo yan? Hindi yung Di ba wala website? ay access mo, pero mas ako lang makikaya. Oo. Enable fund transfer. Uy. Ako ang ako yung Sa sa A, oh God!
Tapos ang rini ko, parada ang init, malutlugan. Wala. Hmm. Ano sa litra na pula? Wala. 1.65. Yan din lahat. Ano ang pinag- Hindi ko alam. Sa yun yung bang ba? Ano? Ano? Sort mo ba? Kapilya? Ano? Dito ka, ito. Ha? Tara.
talaga. Napirma mo division sa likod. Sa likod. Okay. Hindi nga basa. Nakalulat ko. Ano yung Apple Pin, oh? Oh. Ano? Yan po. Ay, sombrero. Ito, mararo ng buta. Diyan na lang ito. Tirang pa ang yan. Ganyan lang yung linya.
Mama, sa'yo, kumangga na mama. Train mo ba ito? Kayo ba ito? Mama, araw kaya kayo mo. Doce na. Kasi, hindi mo.
Mama, dahil kasi rin ko dito sa dahil kasi rin ko.